Welcome back to QrepubliC. Today is February 5, 2021, Friday. At ang mga stocks na re-review natin for today, these are dito CME, AC Energy, Swift, Apollo Global, Abra Mining, PHA, Merrimart, MRC, Certec, Basic Energy Corporation, ACEN, and IMI. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe to this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we start, I would just like to say thank you to the following people: Rovel Taneo, ZF4EK, Hill Roy, Angelita Espaliardo, Simon, Homer Nang, San Sebastian, Irving Lagman, Dayoni Palis, Joseph Libiran, Michaela Evan, Bunny Lynn Trader, Lito Gonzalez, and Wilson Ong. Maraming salamat po. Dito CME close today at 14.54. Meron po tayong pagtaas na 4.01% sa kanya from our previous closing price around 13.97, and then yung trades natin today 14,190. So very active pa rin po itong dito CME, just like what we mentioned on our previous reviews. Almost every day more than 10,000 po yung nagiging trades or participant ni dito CME every day. And dito sa ating chart, we still have the same resistance around 14.54 area, and then or around 14.52 area, and then support around 13.70. Checking our stochastics, we are currently here in the overbought area, level 98. That's February 5th. And then kahapon actually nasa level 87 tayo, so February 4. So ngayon tumaas pa lalo yung ating stochastic. So strong momentum po tayo, and nakikita natin dito sa ating chart na meron tayong pwedeng maging peak around level 101, meaning to say meron pa tayong pwedeng itaas dito sa ating stochastic indicator. Checking our RSI, ganoon din po yung nangyari. So nagkaroon tayo ng pullback sa kanya noong February 3rd, and then umakyat tayo noong February 4th, level 69. And then ngayon nandito tayo ngayon sa kanyang overbought area, level 71. So this was happened, or ngayon lang ulit tayo napunta sa overbought area since January 12. So almost 1 month po bago tayo nakabalik dito sa ating overbought area. And makikita natin sa ating chart, meron tayong peak around level 92, meaning to say meron pa tayong pwedeng itaas na hanggang level 92. Masyado pa pong mababa itong ating RSI level kumpara dito sa ating previous record kay dito CME. Checking our MACD indicator, makikita po natin yung pag-ascend ng ating histogram from February 3rd hanggang ngayong araw, February 5. So makikita natin siyang nag-ascend, and kagaya ng ating previous review, kapag ka po nagkakaroon siya ng pag-ascend or pag napupunta yung ating histogram dito sa kanyang upside momentum, nagtatagal po siya. So we can actually expect na meron tayong malaking chance na magtagal pa yung ating upside momentum dito sa ating histogram, and baka magkaroon pa tayo ng ganitong kasing peak na agaya ng ginawa natin ng January 5 hanggang 0.56, kasi ngayon nasa level 0.10 pa lang tayo. So meron pa tayong pwedeng itaas based on its history. Now, understanding the chart, kahapon na-mention po natin na gumawa tayo ng lower high sa kanya dahil hindi natin nabasag yung high na ginawa natin noong February 3. Pero makikita natin na talagang strong momentum ito si dito CME dahil yung ginawa nating candlestick today, binasag po niya yung ating high kahapon, pati na rin yung high noong February 3. So what we can expect by next week is that
meron tayong malaking chance na mabasag itong 14.50 area. Sinabi natin kahapon that ang gusto natin mangyari dito ay dito CME is at least mag-close near the 14.50 area para mabasag natin itong high na ginawa natin noong February 3. So ngayon, we can re-evaluate itong area na to na resistance na around 90% yung kaya natin mabasag dito. And once na mabasag natin siya, magtutuloy-tuloy siya kasi tingnan natin to sa ating monthly time frame. Sa ating monthly time frame, ito pa lang yung ating parang high na nakikita. So, there's a possibility na magtuloy-tuloy sa pagtaas itong dito CME once na mabasag itong ating resistance around 14.50 area. Kaya lang, same reminder, kahit meron tayong 90% chance na mabasag itong 14.50 area if wala tayo ditong bodega 12 peso below, please be mindful kasi syempre market yan. Anytime pwede magkabuhusan. What you can do is that if you trust the indicators, then you can go in. Pero kung hindi kayo masyadong kampante pa, test buy pa rin yung pwede ninyong gawin dito. And then pag nabasag na itong 14.50 and then magtuloy-tuloy yung ating indicator, then dun kayo pwedeng bumomba dito dito CME. Pero as of the moment, ang pwede lang makabili ng maraming shares sa kanya is yung mga nakabodega dito 12 peso below. So check nyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. AC Energy close today at 7.22. Meron po tayong pagtaas na 0.14% sa kanya from our previous closing price around 7.20 and number of trades natin 9,930. So i-highlight lang po natin kumpara sa traders or participants ni dito CME, mas lower po yung ating traders dito kay AC Energy. And dito po sa ating chart, we still have the same resistance around 7.30 and then same support around 6.70. Checking our stochastic indicator, nagtuloy-tuloy po yung pagbaba natin dito. So currently, nandito tayo ngayon sa level 58. Kahapon, nandito tayo sa level 58 pa rin. Medyo may konting pagtaas lang tayo ngayon pero makikita natin na hindi siya ganun kataasan. So mahina yung momentum na nakikita natin dito sa ating stochastics. Checking our RSI indicator, ganun din po, meron din tayong pag-flat dito. Pero ang maganda sa ginagawa ng ating market dito kay ACEN sa ating RSI is nagkakaroon tayo ng support na level 55. Checking our MACD, naka-cross up pa naman itong ating blue line sa kanya and yung ating histogram is nasa upside pa naman pero makikita natin na maliit. Kaya lang yung review rin natin kahapon is kapag nagkakaroon naman ito si AC Energy ng upside dito sa ating histogram is nagtatagal naman siya and mapapansin natin nagkakaroon tayo ng matataas na histogram, so nagkakaroon siya ng strong momentum. Currently meron tayo dito ng level 0.25, sa ngayon po is nasa 0.02 pa lang tayo. So meaning to say, if ever man magtuloy yung ating maganda momentum dito kay AC Energy, meron pa tayong pwedeng itaas sa kanya dito sa ating MACD indicator. Now, understanding the chart, we also highlighted yung nakita natin mga lower highs dito kay AC Energy from January 5 and even yung ating recent high sa kanya no February 3 na for 2 trading days now, hindi natin siya nababasag. So, ito yung ating mga red flags sa kanya. So, meron tayong nakikita magandang indicators na medyo nasa overbought area tayo and then yung MACD natin is still naka-crossover. Kaya lang yung chart natin, kung ito yung titingnan natin, is nasa lower high tayo. So we have to be cautious kung papasok tayo dito kay AC Energy, especially kung wala po tayo ditong naipon na shares 650 below kasi ang pinaka-safe natin dito is around dito sa 6.20. If we can see this support around 6.70, itong support na to is like mga 40% strong lang. You can buy on this area, kaya lang 40% strong yan. Meron siyang 60% chance na mabasag ito pababa. So if ever man nag-aabang tayo dito ng AC Energy or gusto natin pumasok sa kanya, probably ang pwede nating makuha dito, the best price as of the moment is itong nandito sa ating moving average 50 around 6.20, and actually ang pinaka safe side pa dito is 5.70 pero medyo malayo pa siyang mangyari kasi currently
very active itong si AC Energy dahil meron tayong trades na almost 10,000. So hindi pa natin siya in-anticipate na bumaba pa further dito sa 5.70. What we can anticipate is that bumaba siya dito below its moving average 20. Baka magkaroon tayo ng ganitong classic candlestick around 6.50. So may kita natin kahit meron tayong news ngayon regarding its joint venture, parang catalyst ng kanilang joint venture dito kay Citicorp, pero wala siyang naging effect dito sa ating market. So red flag din siya, mahina yung ating momentum na nakikita sa kanya. So if we're going to position, we have to buy 6.75 below, hindi 6.75 above, kasi chances are hindi tayo mapupunta sa magandang position sa kanya. Ang magandang position is 6.75 below. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. SFI close today at 0.1620. Meron po tayong pagbaba na 3.57% sa kanya from our previous closing price, around 0.1679. And number of trades natin 1,680. So sa number of trades pala, makikita natin na hindi ganun ka-strong yung support ng market dito kay SFI after nang mangyari itong ating malaking candlestick or malaking buying volume kahapon February 4. So checking our chart, meron tayo ngayong bagong resistance around 0.1667 area, and then ito yung ating bagong support ngayon 0.15 area. Bumaba po yung ating range ng ating support and resistance dito kay SFI. Checking our stochastics from February 3 na level 58, bumaba po tayo ng tuluyan dito sa ating level, nasa level 45 na tayo sa kanya. Checking our RSI indicator from the overbought area na nauntog tayo dito sa kanyang peak around level 75 kahapon. Ngayon po is wala na tayo sa overbought area, nasa level 69 tayo. So nawalan tayo ng momentum both in stochastics and RSI indicator. And dito sa ating MACD, we have mentioned kahapon na laging indicator ito. So pinapakita pa rin nito na naka-cross up pa rin yung ating blue line, and then yung ating histogram is nasa upside momentum pa rin. So be very careful kung ito yung ating pinagbabasihan na indicator sa pagpasok sa ating mga stocks na gustong bilhin. Kagaya ng nangyari dito kay SFI, na-mention natin kahapon that we have to be careful and we have to learn yung ating previous experiences sa ating mga penny stocks na nagtaasan currently and then nagbabaan din, and marami sa atin ang naipit. So dito we have warned kahapon na wag na po tayong pumasok dito kay SFI dahil ito na yung kanyang high na ginawa ng 0.20, and possible ito na rin yung magandang exit point kanina. Maaga yung kanyang pag-bounce back dito sa area nito 0.18, pero kasi kung makikita ninyo or matatanda ninyo yung kay OV, sobrang baba nung kay OV ng kanyang pag-bounce back. Kumbaga parang ito yung kanyang candlestick na ginawa at nag-bounce back lang siya dito sa 0.15 at hindi na siya makataas pa dun sa kanyang chart. So dito kay SFI nakataas pa siya dito sa 0.18. So what we can expect dito kay SFI, especially sa mga nakabili or may hawak ng shares sa kanya dito sa high area, itong 0.16, unfortunately medyo 70 to 80% strong na yan. Possible na masusundan pa tayo ng panibagong selling candlestick by Monday, and possible mag-close tayo below 0.15 area. So mamimit na po natin almost yung ating moving average line by Monday. So again, sa mga wala pang shares dito kay SFI, wag na po tayo bumili dito kay SFI, pero kung gusto niyo pa rin bumili sa kanya, if nakikita niyo itong ating red line na moving average 50, dito po yung sa 0.12. Ito yung pinaka safe side sa kanya. So it may take weeks bago po tayo tuluyang bumaba sa kanya. And if you are trying to check itong news na to regarding with its unusual price movement, sinabi po nila dito that they are not aware of any possible disclosure kung bakit tayo nagkaroon ng ganitong klaseng volume kahapon. So definitely medyo na manipulate lang po ito ng ating mga big players. So wag na po tayong pumasok sa kanya, at ang safe side lang po na nakikita natin dito is itong 0.12. So sa mga traders po na naipit dito sa ating high area, please know your option. As much as possible siguro kailangan nating
kailangan nating mag-exit sa kanya somewhere kapag nagkaroon pa ulit tayo ng bounce back if hindi tayo naka-exit dito, since wala naman tayong aasahan sa kanya na possible reason kung bakit tayo nagkaroon ng pag-akit sa kanya. Syempre, if you are only a trader, pero if you are investor and if you believe in here dito kay SFI, and if you want to hold on, no problem, you can just accumulate shares dito near the 0.12 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for SFI. Apollo Global, close today at 0.2030. Meron po tayong pagbaba na 2.87% sa kanya from our previous closing price, around 0.20 area. Number of trades natin, 7,610. If nasusubaybayan niyo po itong si Apollo Global, normally nagkakaroon tayo lagi ng traders dito na more than 10,000, and even laging nagkakaroon tayo ng consistent na 20,000 traders. So sa ngayon, observe po natin na nasa mababang number of traders tayo, 7,000. So parang very unusual siya, nawawalan tayo ng support coming from the market. And dito sa ating chart, makikita natin na meron tayong same resistance that we can treat, 0.24, and then same support around 0.20, and we are consolidating on this range since January 26 up until today. Checking our stochastic indicator, we are still here in the oversold area around level 10. So nag-start po tayo dito sa ating oversold area since January 27. Nung January 26 po, actually nandito na rin tayo sa oversold area. Nagkaroon lang tayo ng bounce back noong January 27, and then tuluyan na po tayo hindi nakaahon dito sa ating oversold area. Checking our RSI, meron pa rin po tayong matinding block or high dito sa level 53 that until now hindi po natin mabasag, so wala tayong momentum na nakikita sa kanya. Checking our MACD, we are still on its cross down, and yung ating histogram is nandito pa rin sa negative 0.01 area. So we can still conclude dito kay Apollo Global na wala po tayong magandang momentum na maasahan sa kanya. And ito ngayong resistance natin na 0.24 area is like 80% strong na. Makikita natin yung ating mga highs or mga lower highs na ginagawa day by day, and makikita natin yung ating purple line or itong ating moving average na already crossed down yung ating moving average 20 na color blue. So mahina yung kanyang momentum, and in the coming trading days magkakaroon tayo ng retest dito sa area na to around 0.16 kung saan nagkaroon tayo ng bullish candlestick noong January 27. Then possible magkaroon tayo ng bounce back sa kanya, pero baka hanggang dito lang sa 0.20, and then sooner or later in the coming weeks makikita po natin na bababa tayo dito sa 0.14 area kung saan mamimit naman natin itong ating yellow line na moving average 100. So this is the best price that we can accumulate kay Apollo. Kaya lang, be cautious pa rin, and you have to reevaluate the momentum of the market kapag na-touch na po natin itong 0.14, dahil meron pa rin tayong chance na bumaba pa further dito sa area na to kung saan tayo nagkakaroon ng parang range lang sa kanya before tayo nagkaroon ng spike up sa kanya dito around 0.07. So be very cautious lang kung ito yung inyong target, and you have to reevaluate yung mga indicators at that time. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. Abra Mining closed today at level 58. Meron po tayong pagbaba na 1.69% sa kanya from our previous closing price around level 59. Number of trades natin 1,810. If we are going to try to compare yung ating traders or participants dito kay Abra Mining kaysa kay Apollo, very less po yung ating traders dito kay Abra Mining. And dito sa ating chart, meron pa rin po tayong same resistance around level 61 and same support around level 51. Checking our stochastics, just like Apollo, nandito tayo sa oversold area around level 18. Checking our RSI indicator, meron din po tayo ditong black na hindi natin nababasag since January 27. So wala rin tayong data momentum dito kay Abra Mining, same with Apollo. And then dito sa ating MACD, our MACD is still on its cross down, and nandito rin po tayo sa ating downside ng ating histogram, nasa level negative
0.0002. Overall, same with Apollo, mahina po yung momentum or support ng ating market dito kay Abra Mining. And ang pagkakaiba lang po nila ngayon is that itong si Abra Mining is nasa near its resistance, and yung kanina yung kay Apollo, if napanood niyo po yung ating review, is nasa support na po yung kanyang candlestick. So dito medyo nababasag-basag pa natin yung ating mga previous highs na ginagawa sa kanya, pero makikita natin that since January 26 din, same with Apollo, is nagko-consolidate tayo dito sa range na to. So wala tayong makita momentum, and yun nga, meron tayo dito bearish candlestick. So meaning to say, matindi yung block natin dito sa 0 point or dito sa level 61 area. So if we are trying to accumulate shares dito kay Abra Mining, if we can see this bullish candlestick level 42, dito po tayo pwede mag-accumulate. Kaya lang, same reminder, we have to re-evaluate our indicators if magiging matibay siya and maka-experience na tayo ng pag-bounce back or tuluyan pa tayong bababa. If ever tuluyan pa tayong bababa in the coming weeks, dito kay Abra Mining, ang pinaka-best price natin sa kanya is level 22. Pero sa ngayon, wala po tayong naasahang magandang galaw. Itong level 61 is like 80% strong din, especially dito sa level 76 area pataas, 90% strong siya. So wala po tayong maasahan sa kanya, especially sa mga naipit dito sa high area na to. What we can expect is that magbababa pa po tayo further. Currently, nakaibabaw pa yung ating moving average 9 compared kay Apollo, na makikita natin na wala na talaga momentum dahil nag-cross down na yung ating moving average 9 dito sa ating moving average 20. Itong si Abra Mining is naka-cross up pa. Pero sooner or later, since wala na tayong makita magandang momentum sa kanya, is magpo-cross down din siya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Abra Mining. PHA close rate 2.52. Meron po tayong pagtaas na 0.80% sa kanya from our previous closing price around 2.50. Number of trades natin 8,410, so less than 10,000 lang po yung ating participants or traders dito kay PHA. Less active po siya kumpara sa ating mga very active na stocks. And dito sa ating chart, we still have the same resistance around 2.55 area and same support around 2 peso area, and nagko-consolidate po tayo dito sa range na to. Actually, we can consider since January 21, ito na po yung ating range na na-observe sa kanya, 2 pesos to 2.55 area. Checking our stochastic indicator, meron naman tayong magandang momentum na nakikita sa kanya dito, kasi sa kanyang graph is that level by level umaakyat yung ating stochastic indicator. Kaya lang nasa level 54 pa tayo, and meron tayo ditong high na kailangang mabasag around level 69. Checking our RSI indicator, dito naman sa kanya meron tayo ditong high or block na kailangang mabasag around level 61 and continuation around level 67. Pero makikita rin natin yung graph niya is day by day umakyat, pero nasa mababang level pa rin tayo, level 59. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po yung ating MACD, pero ang maganda sa ginagawa ng ating market is nag-ascend tayo day by day dito kay PHA. So yung pinaka mababang histogram natin sa kanya is January 29, and ngayon is umakyat na po siya paunti-unti. Kaya lang medyo malaki pa rin itong ating downside sa kanya, nasa negative 0.04 tayo. So we can still conclude na wala pa tayo masyadong magandang momentum na pwedeng ma-observe dito kay PHA. And currently, if we are going to read the chart, patuloy pa rin po yung ating mga lower highs na ginagawa sa kanya. Apparently, nabasag natin yung ating high na ginawa kahapon, kaya lang makikita natin na meron talaga tayong rejection dito sa 2.50 area na to. So, meron tayong momentum na nakikita sa kanya. Day by day, umakyat yung ating mga stochastics, pati na rin RSI, pati na rin yung ating MACD. Kaya lang dito naman sa chart, meron tayo ditong block around 2.50 area. So meron namang maganda siyang momentum na gustong ipakita, kaya lang 2.50 area is not a good price as of the moment kay PHA. If we are trying to accumulate shares or enter dito kay PHA, i-observe po muna natin yung ating mga next candlesticks. I would say this time, ang magandang price dito kay PHA is around 2 peso area. If we can see this bullish candlestick na ginawa natin noong February 1, possible magkaroon tayo ng retest dito sa 2 peso
area. So wag po tayong bibili 2.55 below, but we can actually buy dito na sa, siguro dito na natin siya ilagay dito sa may moving average 20, 2.20 below. Best price natin ngayon is 2 pesos. Sooner or later, since meron siyang magandang momentum na pinapakita, pwede nating mabasa ditong 2.55 in the coming trading days. Pero ang ma-observe po muna natin is magkaroon muna tayo ng retest dito sa 2 peso area bago natin tuluyan mabasa itong 2.55. So safe side as of the moment is itong 2 peso area. Wag po tayong bibili more than 2.20, and pinaka safe side natin is itong 2 peso area while we are performing itong lower highs na na-observe natin sa kanya, and itong ang selling candlestick na meron tayo today. So we have to be sure na we are going to buy on the best price dito kay PHA para wag po tayo maipit dito sa kanyang high area as of the moment. So check niyo po maigi ang magiging options natin for PHA. Merrimart close to at 6.79. Meron po tayong pagtaas na 0.74% sa kanya from our previous closing price, around 6.73. Number of trades natin 3,090. So less active lang po itong si Merrimart. Di man lang po tayo umabot ng 5,000 currently. And dito sa ating chart, meron po tayo ditong resistance around 6.90 area, and then support around 6.60 area. Checking our stochastics, we are still here on the lower level, level 25, still more on the side of the oversold. And then checking our RSI indicator, if we're going to continue this one, meron naman tayong pag-breakout sa kanya dito sa mga lower highs na na-observe natin sa kanyang graph. Kaya lang, be mindful lang din kasi last time, January 25, break din natin ito pero bumaba pa rin tayo dito sa kanya. So itong pag-breakout natin dito sa ating RSI indicator, there is still a chance na mag-pullback pa tayo dito in the coming trading days since nasa lower level pa rin niya tayo dito hanggang level 49. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po tayo, and yung ating histogram is still nasa mababang side, negative 0.12 area. So what we can expect dito kay Merrimart is that magkakaroon pa rin po tayo ng consolidation sa kanya heading towards down. Maybe hanggang dito again sa ating bullish candlestick na ginawa noong February 2. So if we are trying to accumulate shares dito kay Merrimart, do not buy 6.68 pataas. Then makita natin that itong mga current candlesticks natin, especially kahapon tsaka today, is nagkakaroon lang ng block dito sa ating moving average 9, itong purple, and then moving average 20. And also i-highlight na rin natin na cross down na po yung ating moving average 9 dito sa ating moving average 20. So mahina yung momentum ni Merrimart. And yung safe side natin sa kanya is dito 6.40 below. Pero pag na-touch na natin yan, we still need to re-evaluate yung ating mga indicators kasi meron pa rin chance na bumaba pa siya further dito sa ating 6.18, or worse is dito sa 5.80 area. So what we're trying to say, if zero shares pa naman kayo, wag muna po kayong bumili dito kay Merrimart. Let's observe muna yung pinaka lowest price niya bago tayo mag-enter sa kanya, dahil sa ngayon puro lower highs yung nakikita natin sa kanya. So meron tayong high na ginawa noong February 3rd na hindi pa rin po natin nababasag currently. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. MRC close to the 0.49. Same price po tayo as of yesterday. Although nagkaroon tayo ng high na 0.50, pero napaka baba lang po ng ating naging high. Kumbaga parang 0.01 cent lang. And then yung number of trades natin, 1,170. Wala po tayo masyadong participants from our market, and we still have the same resistance around 0.51 and support around 0.48. And ito na po yung ating range since January 26. So doon pa lang po sa range natin makikita natin na nagkakaroon tayo ng pagbawas sa ating momentum and nagkakaroon tayo ng consolidation dito kay MRC. Stochastics, we are still here in the oversold level 15. Let's check our RSI indicator. Sa ating RSI, nasa level 40 naman po tayo. So kumbaga hindi na natin naungusan yung ating high na ginawa dito noong
January 27 around level 42. Currently nandito tayo sa level 40. Checking our MACD, cross down pa rin po itong ating blue line, makikita natin dito sa ating histogram sobrang baba po natin, negative 0.02. So as of the moment, wala po tayong maasahan dito kay MRC kundi consolidation heading towards down. And dito sa mga naipit natin mga traders, please know your option. Currently itong 0.51 area natin is 70 to 80% strong. And in the coming trading days, possible na magkaroon tayo ng retest dito sa 0.43. And if hindi pa rin maayos yung ating momentum dito kay MRC, pwede pa tayong tuluyang bumaba dito sa 0.38. So, as of the moment, as of today, ang pinaka-safe side natin is itong 0.43. Then, we have to re-evaluate once na bumaba na yung ating mga prices or ating candlesticks dito sa area na to kung maka-experience na tayo ng bounce back or bababa pa tayo dito further dito sa ating green line dito sa ating moving average 200 around 0.38. So check niyo po maigi yung magiging options natin for MRC. Certec close to the 7.06. Meron po tayong pagbaba na 3.95% sa kanya from our previous closing price around 7.35. And dito sa ating chart, currently bumaba yung ating support and resistance. Ang naging resistance na natin ngayon is itong 7.12 area, and then support around 6.80, and number of trades natin 1,630 lang. So less active lang po itong si Certec, wala tayong masyadong participants from our traders. And let's check our stochastics. Nagkaroon po tayo ng bend down nitong ating graph. So from yesterday, nandito tayo sa level 76. Ngayon naman is nasa level 54. So nawalan po tayo ng momentum dito sa ating stochastic indicator. Checking our RSI. So patuloy pa rin po yung mga lower highs na na-observe natin sa kanyang graph. Let's just delete this one. So, hindi man lang siya umabot dito further sa ating ginuhit na trend line, and from level 53 is bumaba na po ulit tayo dito sa level 48. So, nawalan po tayo ng momentum dito kay Certec as of the moment. Although meron tayong ino-observe na uptrend channel sa kanya, pero makikita natin yung ating moving average 9 is nag-bend down na dito sa ating moving average 20 since January 22. So doon pa lang po is nawala na tayo ng momentum. And then yung ating moving average 9 is trying to go up again, pero yumuyuko na naman po siya, and possible mag-cross down na naman po itong ating moving average 9 dito sa ating moving average 20. So we have a 50-50 chance now dito kay Certec na ma-maintain natin itong ating trend line sa kanya. Pero we have to double check din kasi last time nabasag na rin natin to pababa, and umabot pa nga tayo dito sa 6.20 area. Pero within the day, nakabalik din tayo dito sa trend line natin. Pero sa klase ng candlestick na ginawa natin today, so very bearish siya. What we can expect by Monday is tuluyan tayong bumaba dito near 6.80 area. So possible closing price natin itong support natin around 6.80 by Monday. And kapag hindi pa rin bumalik yung ating momentum sa kanya, pwede pa rin tayong bumaba dito further around 6.50 in the coming trading days. And if that ever happens, may invalid na po itong uptrend channel na ino-observe natin kay Certec, and ang ating support na may kita doon or pinaka best price na ma-observe kay Certec pag tuluyan na natin nabasag itong trend line natin pababa is itong 6.50, kung nasaan itong ating moving average 100 is sinasala tayo. And kapag ka nangyari din yon, yung ating mga candlesticks now are going to trade below the moving averages. So ito na lahat ng ating moving average. Pag bumaba tayo dito sa 6.50, lahat po ng ating mga moving averages ay magbe-bend down. So magkakaroon na naman po tayo ng downtrend dito kay Certec. So overall, medyo malaki yung chance natin magkaroon ng downtrend dito kay Certec. So sa mga traders, please know your options as early as now kasi meron na tayong first sign of weakness and possible downtrend pa further dito sa 6.20 area natin kay Certec. So check nyo po maigi magiging options natin kay Certec.
Basic Energy close at 1.11. Meron po tayong pagbaba na 0.89% sa kanya from our previous closing price. Around 1.12. Number of trades natin 4,430. Less active lang po itong si Basic Energy natin. And yung ating resistance currently is still the same, 1.26. And same support at 1 peso area. So ito na po yung ating range since January 26. And yung ating stochastic indicator is still near the oversold area. Nasa mababang level po tayo, level 28. Checking our RSI indicator, nasa mababang area rin po tayo, level 55. So dito sa ating chart, meron tayong high dito, around level 57. And for how many trading days now, hindi natin siya nababasag and nag-curve down pa po tayo dito sa ating graph. Checking our MACD, naka-cross down pa rin po itong ating blue line and nasa downside pa rin po tayo ng ating histogram, negative 0.03. So wala po tayong momentum or magandang momentum na makita dito kay BSC, and makita nga natin lagi ng mga lower highs yung na-observe natin dito kay BSC. Although nagkakaroon tayo ng high, siguro 1.20, pero nakikita natin na nagkakaroon tayo ng compression. So yung market is or yung mga traders natin is nag-take profit na kapag ka na-reach itong 1.20 area natin or 1.26 na resistance natin. And mapapansin natin kung ikukumpara natin to kay Abra Mining, if I'm not mistaken, nag-trade na sila below the moving average 20, or even Apollo, nag-trade na sila below the moving average 20 and below moving average 9. Pero itong si BSC currently nasa ibabaw pa ng ating moving average 9, pero makita natin that we are attempting na basagin na yung ating moving average 9 pababa. So what we can expect by next week is that tuluyan pa tayong bumaba further dito sa ating support na 1 peso kasi wala na po tayong makitang momentum. And if we are trying to accumulate shares dito kay BSC, ang safe side natin as of the moment is itong ginawa natin na bullish candlestick ng January 27 kung saan meron tayong support na 0.70 and nandito yung ating moving average 50. And from that time, once na bumaba na yung ating candlesticks o yung price nito sa 0.70, we have to re-evaluate kung bababa pa ba tayo further or pwede na tayo maka-experience ng bounce back sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for BSC. ACEN XOR close today at 18.82. Meron po tayong pagtaas na 1.73% sa kanya from our previous closing price, around 18.49. Number of trades natin 567. Very less active po itong si ACEN XOR today. Dito sa ating chart, meron po tayong resistance around 20 pesos and support around 18 peso area. Checking our stochastics, wala po tayo sa overbought and currently nandito tayo sa level 61. Same thing with our RSI. So it looks like na-reach natin yung peak natin on February 3rd and then hindi na po natin siya naungusan. Nandito naman tayo sa level 66. Our MACD shows na naka-open pa yung ating blue line and nasa mataas tayong histogram. Kaya lang we have to be careful. Kagaya ng reminder natin kanina, itong si MACD is like a lagging indicator. So wag lang po tayo magbase dito sa indicator na to if ito yung ginagamit natin sa pag-enter or pag-exit sa stocks na gusto nating bilhin. And kung titingnan natin yung ating histogram sa kanya, it looks like na hanggang dito lang kataas yung ating tinataas sa kanyang histogram. So siguro meron tayong peak dito hanggang 0.35, pero currently ngayon is nasa 0.28. So almost peak na yung pinapakita ng ating MACD. And understanding the chart, medyo malaking red flag po itong ginawa natin noong February 3rd kung saan nagkaroon tayo ng matinding buhusan and nagkaroon tayo ng super high sa kanya 23 na hindi na po natin naungusan pa today. So meron na tayong first sign of weakness plus yung mga indicators natin shows na wala tayong momentum na makita except the MACD, which is our lagging indicator, plus yung number of traders natin is less than 1,000 lang. So if we are trying to enter dito kay ACEN XOR, definitely not more than 18 pesos yung pagpasok sa kanya. And itong 17.60 na next support natin is like 30% strong lang. Ito naman si 16 is like 40 to 50% strong. So meron tayo ditong parang strong support around 15
pesos. So kumbaga parang magpo-form tayo ng lower highs in the coming trading days and maka-observe tayo sa kanya ng consolidation heading towards down in the coming trading days, or meron namang pag-bounce back pero heading towards down siya. So kumbaga wala tayong maasahan kay ACEN as of the moment na mabasag itong more than 20 pesos. So sa mga naipit na traders, actually ito na yung parang pwede maging exit point kanina, 20 peso area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for ACEN. IMI close today at 12.42. Meron po tayong pagbaba na 5.91% sa kanya from our previous closing price, around 13.20, and number of trades natin today is 703, less than 1,000 lang. So very less active lang po itong si IMI, just like si ACEN kanina. And currently meron tayo ditong resistance around 12.60 and support around 11.90. Checking our stochastic indicator, wala rin po tayo dito sa overbought area, nasa level 72 lang tayo. Checking our RSI, so from the overbought area since January 25, ngayon po is lumabas na tayo sa overbought area natin, level 68. So dito po kay RSI nawalan po tayo ng momentum, pati na rin kay stochastics kanina. And checking our MACD, looks like nagbe-bend down po itong ating blue line dito sa ating red line. So kumbaga parang binibigyan tayo ng sign that it's about to cross down, and makikita natin yung ating histogram is nagde-descend na rin po. So nawawalan tayo ng momentum dito kay IMI. That is after nung kanyang pag-spike up noong January 25, kasi meron tayong observe na uptrend channel sa kanya. And it looks like na-reach natin yung peak natin dito sa 13.80, and if we are going to re-evaluate itong bearish candlestick na ginawa natin, is hindi man lang niya naungusan yung high na ginawa natin nung February 4 or even nung February 3, pati na rin nung February 2. So nagpo-form na po tayo ng lower highs dito kay IMI, and yung mga indicators natin shows na nawawalan siya ng momentum. So itong 11.90 na support natin, we can treat this one like 30% strong lang. If we are trying to accumulate shares dito kay IMI, possible na abangan nyo siya dito, bumalik dito sa trend channel natin. So if we're going to extend this further, ang possible natin na support dito is itong ating moving average 50, itong red line natin, which will actually go on the next coming trading days dito around 10 peso. So sa ngayon, meron na tayong high, and sooner or later magkakaroon tayo ng consolidation dito kay IMI, and then in the coming weeks possible tayong bumaba pa further dito sa 10 peso area. So if you are a trader, you are participating dito kay IMI and nasa mataas na area ka, please know your options and be cautious lang, kasi meron na tayong mga first signs or early warnings na nawawalan na tayo ng momentum, and possible mag-form tayo ng lower highs, and possible na magkaroon na tayo ng pagbaba dito kay IMI, especially sa number of traders or participants natin dito sa market, pati na rin yung ating volume is lumiliit. So check nyo po maigi yung magiging options natin for IMI. And that's it for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well, para makapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago pong nanonood ng video na ito, at sa patuloy na sumusubaybay po sa atin, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po sa oras ninyo. I'll see you soon. QRepublic.